Alright. So, we just arrived at Dajin. So, ito kami sa Wailaw Mountain Trail. Yeah, gabi kami dyan pupunta. And, so, ayun sila nagpapahinga. Ayan. Nagigising sa bus. Wow! Woo! Ganda dito. Sobrang lapit ko sa bundok. Wow. Alright. Andito na kami sa bridge. Sino yan? Ayan na. See? It's like 5 minutes walk dun sa bus station. So, bawal daw mag-swimming. Ang ganda. Ang ganda ng bridge. Kita mo sa eyeglass to. Ayan. Ay, hindi na talaga tayo babalik dito. So, lalakad ako hanggang doon. Hanggang doon. Tatawirin natin. Tatawirin. So, ayun siya sa baba. Hindi siya ganun kataas. Pero mataas din. Tapos di siya nakakatakot kasi hindi niya yung nilalakaran. Diba? Ganda. Sobra. Malapit na ako sa dulo. So, nakita kami ng temple. Ayan. Try lang namin akyatin. Try namin pasukin kung pwede. Sana pwede. Marmol, no? Marmol. Anong bundok? Magkakayo. Bigyan nila yung jacket niya. Bakit? Survey. Bakit? Taga-survey tayo. Taga-survey? Tayo mga taga-survey. Hala? Hala? Ano tayo? Mamatay. Bahala ka, hindi mo pa sabihin. Hindi mo pala sabihin, namamatay ka na. Patay ka na. Wala na, deads na. Tingnan ng mga lotion. Yung mga ano, paghilot. Sunflower. Ay, white flower pala. Magsusulisit po kami. Hintayin niyo po kami sa mga tahanan niyo. Tapos, huwag po kayong magtatago. Ng lunch.
Kayo na pong bahala sa lunch namin. Malapit na mag-alas 12. Baka dyan. Diyan na naman yung monkey. Mga pagkain mo na yun. O, ngayon pa lang kami magsisimulang mag-trek kasi ngayon pa lang kami malapit sa bundok. Alright, so... Ilan yan? So, yan yung... 0? Ay, ito ang ayoko. Ito ang ayoko. Ito ang ayoko. Ito ang ayoko. Ayan o, laki o. Nasaan? Sa taas. Hindi ko makuha kung nasan siya. Hindi gagamba. Bakit ba? Takot nga ako dyan. Kayo, di nyo ako pinagtatanggol sa mga kinatatakutan ko Pag hinabol kayo ng unggoy dyan, bala kayo. Ay, gagambling! Sige, bilang. Oo, ay, design pa na ito ang kala. Marami ng ano. Butterfly. Ano yung gano'n excited? True, nakalahati na natin. Yep. Ano yan? Isa pa, isa pa. Baby, ikaw naman. Tara, ka muna din. Oh, next. English speaking to. Let's go. Pamunos. Dave! Hindi mo lalaman siya po. Hawla? Hawla! Hawla! Pagod na kami. Gutom pa. Ano ba yung kain ko? Yup. Ay! Doon ba? Pagod na. Ano scientific mo? Ewan ko. Bless you. Takot ako doon. Walang kwentang tour guide ko. Yung tour guide namin nauna na. Oh. Wow! Faster daw. Masa kayo tour guide? Pagod na. Ala, una na yung tour guide. Ayun, oh! Taray ng tour guide namin, oh! Naura? Naura siya. Konti na lang. Ayun na! Oh my! Ang taas! Ala, worth it! Worth it! Kahit saan! Ayoko mag-mall! Wow! Oh yeah! Wow! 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 Wow!
Wow! We're here! Yay!